Magdadagdag ang Department of Science and Technology o DOST ng 10 karagdagang branch ng Philippine Science High School o PSHS sa buong bansa. Ayon kay DOST Secretary Dr. Renato Solidum Jr., layunin nilang makapag-accommodate pa ng mas maraming mag-aaral na pumapasa sa PSHS entrance exam. Batay kasi sa kanilang datos, umaabot sa mahigit 5,000 kwalipikadong estudyante ang nasasayang ang aplikasyon dahil sa kakulangan ng slot sa lahat ng kanilang campus. Ayon sa EDCOM report, no? Sa Educational Committee 2 report, may mga less than 6,000 na pasado sa ating Philippine Science High School National Competitive Exam na hindi nakakapasok kasi kulang ang ating slots. So we hope that with the additional campuses, dadami pa ang scholars. Pinag-aaralan pa ng kagawaran kung saan itatayo ang mga bagong branch ng PSHS. Sa kasalukuyan, meron lamang itong 16 na campuses sa buong bansa. Yung mga scholars ng DOST on the undergraduate and graduate level, patuloy yan. We have around close to 50,000 scholars. Beginning administration, there's another opportunity for our scholars to be employers themselves. Matatandaan na nitong June 2025 nang maaprubahan sa Senado at Kamara ang Senate Bill No. 2974 o ang Expanded Philippine Science High School Act. Sa ngayon, inaantay na lamang itong malagdaan ni Presidente Bongbong Marcos. Patuloy ang ating scholarship sa Philippine Science High School na hinihintay namin yung bill na masayna. Binibigyan namin sila ng mga tulong beyond their school na makapag-isip ng possible problems that they would want to address by developing startups. To support them, yung innovation hubs na tinatayo natin sa bawat probinsya will actually be the partner of our students so that their ideas can be further refined, either for research or business incubation or startup. And later on, of course, maging isang company na makakatulong din sa ating mga kababayan. Taong 1963 nang ito'y maitatag sa bisa ng Republic Act 3661 na attached agency ng DOST. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.